Hi guys, ayan, gagawa muna ako ng sandwich ko bago ako pumasok ng trabaho. Ayan, lagyan ko muna ng mayonnaise. Tapos, lalagyan ko siya ng tomatoes, mini tomato. Tapos, cheese, ayan. Pagkatapos, ito-toast ko lang siya. Ayan. At habang hinintay natin siyang ma-toast, maluto, or whatsoever, ayan, lilinisin ko muna yung aking mga kalat, guys. Ayan, oh, diba? Ayan, parang feel ko tapos na yung toast. Oh, wow, yummy. Let's eat, guys. So yummy! Ayan guys, iwan ko muna kayo. Work na me. Bye!